Hi guys! Welcome to my new vlog. And as yesterday ba yon or nung nakarang araw, nagtanong ako kung ano yung i-content ko sa Facebook ko. Gumawa ko ng poll, so ang nangunguna is yung Q&A. Ang ano kasi doon poll, Q&A, tapos yung isa is reaction video part 3 ulit. So ang nanalo ngayon is yung Q&A. So, I got a few questions na natanggap ko. Ito. So, let's do it. Okay, number 1. Ano ang unang boy band group na inistan mo? By Jasmine Tamondong. Actually, mga kilala ko ata tanong. Ano ang unang boy band na group na inistan ko? Well, no 2019, una kong nakilala is yung SB19. Kasi nag-viral sila. And Filipino sila. Of course, I should stand them. So, napahanga ako sa dance video nila sa Go Up. So, yun yung una kong in-stand. Sumunod na yung mga BTS, EXO, Stray Kids, TXT, 17, and Hypen. So, yun. Yun, ang in-stand ko is SB19, which is P-pop. So, next. Ano o sino ang bias mo sa SB19? Ang bias ko sa SB19, mahirap hindi ako loyal. Joke. Ang bias ko is si Ken. So, si Ken yung bias ko sa SB19. Bias record ko naman is si Stel. Ayun. Diba? Number 3. Alone or with someone? Alone or with someone. It depends. Kasi gusto ko naman mapag-isa. Gusto kong alone. Ganun. Pero gusto ko rin with someone. Lalo ng mga kaibigan ko, yung pinsan ko. Diba? Yung mga kaibigan ko kasi gusto ko kasama yung mga yun eh. Lagi-lagi gusto ko kasama sila. So, yun. Gusto ko. It depends talaga. Alone or with someone. Bahala na dun. Hindi naman ako namimili. Number 4. Ba't pihira ka na lang umiti tas stab? Walang pangalan to. Walang pangalan. Hindi ko alam. Bakit dyan yung tinanong mo? Bihira akong umiti tas stab. Meron ba yun? Pero, siguro ano lang. Wala lang ako sa mood. Lagi naman ako wala sa mood eh. Next. Introvert or extrovert? Ako, ang ugali ko is parang introvert ako, pero minsan extrovert. Ganun yun. Or with someone I like, he's actually extrovert. With opposite kami. Sometimes, I'm the extrovert one and he's the introvert. Diba? Wala. We're opposite. Wala akong magagawa. Ganun yun eh. Next. Sing or dance? Maybe dance. Kasi hindi naman ako talaga magaling kumanta. Sintonado po ako. Di rin ako magaling sumayaw. Mga pag-aaralan ko lang. Ganun, mga bet ko lang na kanta. Mga bet ko lang na sayaw. Ganun. Na gusto kong sayawin. Yun. It depends. Who is your love of your life? Love of my life? Can I keep it a secret na lang? Oo. Pwedeng eh. Ayun, can I keep it secret na lang? I'm sorry. Pero, ang first letter ng name niya is E. E. Oo, E.
girl best friend and boy best friend. Girl best friends ko, sila Mia, si Aiza, si Mary Rose, si Ate LJ. Actually, ako yung pinakabata sa aming magkakaibigan. Si Ate LJ, pinsan ko yun, tapos kaibigan ko din. She's my shoulder to lean on. Oh, shoulder to lean on. Ayo. Tapos si Mary Rose Ani, si at Mia, Aisa, ayun. Nakakasama ko sila sa school. Yung dalawa nakakasama ko sa pagbablog. Minsan pumupunta ng school. Yung first vlog ko, nandun sila, kasama sila. Si Mary Rose naman, nasagapan na siya ngayon. So, hindi na namin siya nakakasama. Pero nag-uusap pa rin naman kami ng ganun. Oo. Next. What's your subscriber's name? My subscriber's name? Siguro, Sunshines. Oo, Sunshines. Or, Teddy Bears. Joke. Actually, ang name talaga na gusto kong i-ano sa mga subscribers ko, Sunshines. Kasi, sunshine. Sunshine is my happiness. Kasi pag nakakita ko ng, halimbawa, rise and shine. Ganun. Yan. Magandang bungad. Oo. And, who is your first and latest love? Pass muna ako dyan, pwede. Ang first love ko, ay iano ko na lang yung pangalan. Ian na lang. Yun yung palayo niya, Ian. Oo. Yun. Yung latest love ko, secret muna. Pero alam nyo naman yung first letter niya eh. E. Yung first letter niya. Kayo nang bahala tawag doon? Mag-isip kung sino. And sino? Last, finally. Choke. Your nickname. My nickname. You can call me Nene na lang. Kasi yung first letter ng name ko is N. And yung last letter ng name ko is E. Nicole. So, pinagsama ko na lang Nene. Diba? Ganun na lang. So, yan muna guys. Ngayon yung content natin is medyo boring. Pero ako, sana, next video, ay, oo nga pala. A special shout out to my best friend, my CC, is Genesis. Siya yung, first subscriber ko. First subscriber ko sa YouTube. And, ayun, shout out sa'yo, CC. I love you. So, yan, for today's video, siguro. Ayun na lang. See you on next vlog. And mag-ingat kayo palagi, my sunshines. I love you all. Bye.